Lalabas na ni paring Ariel. Lalabas, ililipat doon sa kabila. May gawa ko. Ano yung sira? Yung ano na. Ay, wala na letter P. Ayan, hindi na andar. Wala na pre. Start mo nga, pre. Wala pre, wala na. Start. Wala nga. Yan na sinasabi ko. Ayun. Wala na letter P. Hindi na siya bandar. Hintayin mo na lang muna, pre. Dito na lang pre. Wala Ayun, wala na. Nako. Wala na. Ayan, hindi na bandar. Sige. Balik na. Dito na lang. Yun din. Lumabas saka lang siya umanda. Ito, son na naman. Yung dito son, ito yung fault code, engine. Ang dami. 2010. Yan, fault code niya. Loscom. Generator failed, F terminal, lost communication, TCM, brake switch, AD, ECM, TCM, internal. Ito, malalim to. Saka to, malalim to. Tingnan natin kung kaya pa natin gawin to. Pati sa transmission may fault. Yan. Sabi ni sir, pagka pina-under daw, minsan, pag wala daw PRND, hindi umaandar. Balitaan mo lang. Ingat. Ito, yung dito son. Noong nakaraang araw, hindi umaandar. Ito son, tika lang maya. Ngayon, ito naman. So, tingnan natin to. Baka umandar pa. Off, on. Pag wala daw letter P, hindi na andar. Pero mainit na to eh. Lagi nang lalabas ang P nito. Yan. Lagi na itong andar. Yan. Kasi may letter P na. So kung wala letter P yan, kamukha na isang toso na ginawa ko. Pag ito hindi na ilaw, hindi yan na-andar. Kahit may check engine pa yan dyan, kahit kumpleto. Basta ito wala, tsaka ito wala, hindi na-andar yan. Okay. Ito, kumpleto siya sa ngayon. Kaya aandar to, mainit na kasi to. Start. Yan, na-andar. Mainit na kasi siya. Kinabukasan, pag nawala ang letter P, hindi na-andar at magkakaproblema din yung cambio. Yan ang magiging problema nito. Ang shifting niya hindi pumapasok yung cambio. Pag walang letter P, PRND. Yun dito son 2010. So gagawin natin to. Yun dito. Lumabas saka lang siya umanda. Ito son na naman. Yun dito son, ito yung fault code, engine. Ang dami. 2010. Yan, fault code niya. Loscom. Generator failed, F terminal, lost communication, TCM, brake switch, AD, ECM, TCM, internal. Ito, malalim to. Saka to, malalim to. Tingnan natin kung kaya pa natin gawin to. Pati sa transmission may fault. Yan. Sabi ni sir, pagka pina-under daw, minsan, pag wala daw PRND, hindi umaandar. Balitaan mo lang. Ingat. Ito, yung dito son. Noong nakaraang araw, hindi umaandar. Ito son, tika lang maya. Ngayon, ito naman. So, tingnan natin to. Baka umandar pa. Off, on. Pag wala daw letter P, hindi na andar. Pero mainit na to eh. Lagi nang lalabas ang P nito. Yan. Lagi na itong andar. Yan. Kasi may letter P na. So kung wala letter P yan, kamukha na isang toso na ginawa ko. Pag ito hindi na ilaw, hindi yan na-andar. Kahit may check engine pa yan dyan, kahit kumpleto. Basta ito wala, tsaka ito wala, hindi na-andar yan. Okay. Ito, kumpleto siya sa ngayon. Kaya aandar to, mainit na kasi to. Start. Yan, na-andar. Mainit na kasi siya. Kinabukasan, pag nawala ang letter P, hindi na-andar at magkakaproblema din yung cambio. Yan ang magiging problema nito. Ang shifting niya hindi pumapasok yung cambio. Pag walang letter P, PRND. Yun dito son 2010. So gagawin natin to. Ito na, isa yun dito son. Ito na siya mga sir, binuksan na natin yung ECU. Malalaman na lang ito mamaya. Pagka-andar, nandun pa siya sa dulo. Okay. Ito na yung ECU ng Kia Picanto, Hyundai Tucson. Yan, binuksan natin mga sir. So hindi siya umaandar, walang PRND, tapos minsan lumalabas, tapos no click, no crank, no start. So ito yung isa sa naging problema. Ayan, i-repair natin mga sir. Dito yan sa Automatic Works Tapia. Nakasama si paring Ariel yun. May ginagawa sila mechanical. Ayan. Ito na, kinabit na yung ECU.
Salpak. Tignan natin kung gagana, hindi. Ito yung sa Hyundai Tucson. Tapos natin ginawa. Tingnan natin mamaya kung anong mangyayari. Malamig ang makina nito. Ang sakit nito, pag malamig, nagkakaroon ng problema. Walang PRND pagka pinahinga. Pag mainit, tuloy-tuloy. O, nagpalit na rin pala sila ng inhibitor switch. Ayan. Okay, subukan natin. Unang kabit. Yan, unang on. Malamig ang makina nito. Ito. Pinalitan. So, wala dito ang sira. Depende na lang kung talagang inabutan, kung na-planin. Wala dyan. Susi, Trek. On natin susi. Tingnan natin. Hindi mo natin paandarin. On lang muna. Kung may PRND na. Boom. Ayun. Cold start. Talagang wala pang temperature siya. Ayan. Cold start. Wala muna tayo start. On ulit. Ayun. Meron na kaagad. Tawagin natin may-ari. Wala. Malamig na. Tawagin mo na yung may-ari. So, yun dito son 2010, 11, 12, 13, 14. Ito yung problema nila. Ganito, walang PRND. Problema to, manual tsaka automatic. Parehas ng sira. Sa automatic, wala. Nawawala ang PRND, no? Sa manual naman, nawawala yung RPM. Yan, ito. Kahit anong apak mo sa RPM, hindi lumalabas. Walang galit. Ang RPM niya, permis lang sa 2,000. Ito, on natin, 2010. Yan, on natin. Meron na, start. Start natin. Yun, one click. One click na, sit na natin. Test drive mo to. Isa pa. Ayun. Okay na. Lead na namin, tapos test drive. Saan? Bakit? Post start? May yung direkta. Rectang starter. Apak preno. Ginagawa kasi to pag nawawala na yung PRND. Pwede yan. Ire-recta mo starter. Pwede yun, pero ang problema kasi walang signal ang transmission. Kaya minsan hirap umahon. Tapos kumakaldag pag tumatakbo. Ayun, pwede nyo gawin to, mag-bypass kayo sa starter. Ang problema, pagka hindi siya umandar, pwede kayo mag-bypass dito. Ang problema, yung shifting niya, gumaganon. Ay, tama. Hindi tumatakbo na maayos. Pero dapat hindi na gamitin yan. Hindi na po. Ako. Pwede na hindi. Okay, off natin. Okay na, basta may PRND, okay na yan. Ha? Oo nga, Pag napaandar mo ng konti, meron ka agad. Pag napaandar mo ng konti, may temperature na. Okay.